makiusap, Ginoo. Umalis ka na muna. Hayaan mo siya, Dama. Hindi ko nais gambalain ang iyong pananalangin. Ibig kong umalis ang Sapiro upang tumulong sa mga sangre sa paghahanap sa masamang bathala. Tataanhin ko naman ang isang lingkod na matapang natatapat sa bathala. Ngunit uuwi naman bilang isang bangkay. Nais ko lamang makatulong sa mahal na Hara. Nag-aalala ang Hara sa iyong buhay, kaya pinigilan ka niya sa iyong kahangalan. Sana nga ay nag-aalala ang mahal na Hara sa aking buhay. Sa akala mo ba, Kasupreya, ay matatarig mo ako? Hindi ba't nagkaharap na tayo dati at ikaw ay natuwag sa aking kapangyarihan? Wala kang kadala-dala. Hindi ako nag-iisa, Gargan. Magkakasundo ang mga batala mula sa Devas at Dalundeva laban sa inyong kasamaan. Ano ang iyong ginawa, Bataluman? Bakit papalapit sa atin ng 2 buwan ng Encantadia? Ihanda mo ang iyong sarili, Gargan. Dahil hindi lamang kami ang iyong makakalaban. Dito ay... Halia. Nasaksiyan ko rin ang paglayo ng 2 buwan sa Kalangitan kanina. At wala rin akong maisip na dahilan kung bakit nangyari ito. Ngunit, tiyak kong maaaring kagagawa nito ni Bathalumang Halia. Bathalumang Halia? Sino po yun? Siya ang bataluman ng 2 buwan, anak. Siya ba'y ating kapanalig? At kung oo, bakit niya pinalayo ang 2 buwan sa Encantadia? Ito ba'y maganda o masamang senyales, Nunong Imaw? Hindi ko alam, Flamara. Bagamat isa ako sa pinakamatandang mamamayan ng Encantadia, ngunit marami pa ring hiwagang hindi ko maunawaan. Ipagdasal na lamang natin sa lahat ng mga mabubuting bathala na nawa ay walang kinalaman dito si Gargan sa pangyayaring ito. Napakatagal ng panahon ang lumipas nang huli tayong nagkita. Hindi ba, Gargan? Makakalimutan mo ba si Halia, Gargan? Ang unang bathaluman na tumanggi sa'yo. Ang unang nilalang na hindi natakot sa iyong kapangyarihan. O ang unang nilalang na hindi ka minahal.
tanggapin mo sana ang aking handog para sa iyo. Tinipon ko ang mga litap-tap na ito upang magsilbing tanglaw mo lagi. Lalo na sa tuwing sasapit ang dilim. Bakit mo tinapon? Hindi mo ba naibigan ang aking handog? Hindi tayo ginawa upang angkinin ang liwanag, Gargan. Tayo'y ginawa upang piliin kung paano ito igagalang. Sa paano paggalang, Halia? Ano ang nangyari sa sinasabi mong paggalang? Hindi ba't pinalayas tayo sa kataas-taasang Devas kung kaya't humantong tayo dito sa daigdig na ito? Halia, ikaw at ako. Kung magiging isa tayo, kung magiging isa tayo ay maaari tayong mamuno sa lahat ng ating mga kauri. Kung tatanggapin mo ang aking pagsuyo sa iyo, ipinapangako ko na lilikha ko ng isang napakagandang daigdig. Napakagandang daigdig na isang gagawin kong alay para lamang sa iyo, Halia. Kinalulungkot ko, Gargan. Ngunit hindi kita maaaring tanggapin. Dahil ang iyong puso ay naghahangad na maghari at hindi magmahal. Halia. Naaalala ko pa ang lahat, Gargan. Kung paanong ang iyong pagtangis ay naging puot. At ang iyong puot ay naging sumpa sa lahat ng daigdig. Husto na, Gargan! Isinusumpa kita sa iyong pangwawasak at kapalaluan ay habang panahon ka nang mababaon sa pinakailalim ng lupa! Bunga ng iyong sugatang pagnanasa. Isinilang mo ang isang kadilimang kahit ikaw ay hindi mo na kaya pang supilin. Dati ay nag-uumapaw ang aking puso para sa iyo, Halia. Ngayon ay wala na akong natitirang pagtatangi para sa iyo. Wala nang natitira kundi sakit at pagkapuot. Kaya huwag na huwag kang magkakamali. Napigilan ako sa aking layunin, Halia. Dahil ipinapangako ko sa iyo na hindi ako magdadalawang isip na maging ikaw ay aking saktan. Aking nauunawaan ang pait ng bigong pag-ibig. Maging ako man ay umibig at hindi nasuklian. Ngunit nahanap ko sa aking sarili ang kapayapaan. At ako'y naniniwala na mahahanap mo rin ito. Teka. Bandi Ivy! Halia, tulungan mo kami! Halia, hindi na namin kaya. Kailangan na namin ng iyong tulong.
nangyayari? Bakit lumalayo ang buwan sa gitna ng kalangitan? Kailangan malaman ito ng ating mga pinuno. May mga liwanag na lumalayo. Hindi dahil nais nilang iwan ng mundog ito. Kundi dahil hindi sila maaaring manatili kung saan sila hindi nabibilang. Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na hindi pa tayo maaaring bumalik sa Miniate? Bakit, Daron? Hindi mo pa rin ba natatanggap na gaya si Armea ng 2 buwan? Isa siyang liwanag na kahit kailan may hindi mo maaangkin. Cedro! Protektahan ang araw! Sino may kagagawa nito? Daron! Magtawag ng magagawan! Sundin ang araw ngayon din! Susunod! Daron! Gumising ka, Daron. Daron! Bilang iyong haray, sundin po ko. Gumising ka ngayon din! Daron, naririnig mo ba kung wag mo akong iiwan, hindi mo ako maaari iwan? Tanev eş mardre arder eş gatrede Tanev eş mardre arder eş gatrede Tanev ev Marte Arder eş Katrite Sa lumang haliya, lubos akong nagpapasalamat sa iyong pagbaba mula sa buwan upang dinggin ang aking panalangin at tulungan kami. Abisala Esh Mahalia. Wala kayong dapat ipagpasalamat. Maaari ka nang bumalik sa iyong tahanan, Halia. Kami nang bahala kay Gargan. Kailangan natin siyang sundan at hanapin upang matiyak na hindi na makapaminsala pa. Huwag ninyo na siyang alalahanin dahil ang mismong brilyante na ng tubig ang bahala sa kanya. Diwani Celebes, saan mo ba talaga ako dadalhin? Adamus, narito ako. Magmadali ka. Tutunin mo ang aking tinig ngayon din.
Samara, Lolo Imo, tignan ninyo. Nagbalik na ang kambal na buwan. Avisala Esma Bathalumang Haliya, at muli mong ibinalik ang iyong tahanan upang tanglawang muli ang buong Encantadia. Ano kaya ang nangyari? Ano tila umalis at bumalik ang kambal na buwan? Inaalala ko pa rin si Adamos, Flamara. Nasaan na kaya siya? Bakit hindi pa rin siya nagbabalik dito? Brilyante na tubig na inagaw sa akin ni Zaur. At ngayon tiyak akong nasa kamay ng masamang batalang ito. Magparamdam ka kung ako'y naririnig mo. Brilyante ng tubig, isinasamo kita. Magbalik ka sa iyong tunay na tagapangalaga at binabawi kita sa masamang batalang ito. Pakita ka at muling pumailalim sa aking pangangalaga. Sala Esma, sa iyo, Brilyante. At sa iyo rin, Celebes. Sapagkat tinulungan mo ako matuntun muli ang aking Brilyante. Walang kapatawaran ang iyong kasamaan, Gargan. Kaya't nararapat lamang sa'yo. Tuluyan ang mawala. Ashley Akbak! Humihinga pa ang bathala. Mainam, pagkat magandang pagkakataon ito upang magkaroon sa akin ng utang na loob ang isang bathala. Dea, si Adamos ay magaling at matapang makipaglaban. Sigurado ako na hindi siya basta-basta mapapahamak. Ngunit kamuntik na siyang mawala sa atin, Tera. At mas lalo akong nag-aalala na wala sa kanya ngayon ang kanyang brilyante. Paano na lamang kung muli niya nakaharap si Zao? O si Mitena? O si Gargan? Hahanapin ko siya. Kami ni Tera ay sasama sa'yo. Adamos, Bakit bigla ka na lamang naglaho nang hindi man lang nagsasabi sa amin? Paano kung mayroon na namang masamang nangyari sa iyo? Paano kung muli kang nasaktan? Adamos, saan ka ba nanggaling? Salamat sa iyong pag-aalala, Dea. Ngunit wala ka nang dapat pagkabahala. Sapagkat nasa akin na muli ang aking brilyante. Paano mo nabawi ang brilyante mo? Isasalaysay ko na lamang ang mga nangyari sa ating paglalakbay. Ating paglalakbay.
Saan tayo magtutungo, Adamus? Kay Gargan. Sapagkat gusto ko nang tapusin ang ating suliranin sa kanya. Kaya tayo na at dadalhin ko kayo sa kanya ngayon. Humayo na kayo mga sangre. Mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay. Nasa maayos ng kalagayan ni Shedruk. Siya'y ligtas na rin. Mabuti kung ganun. Samantalang hindi pa rin siya nagkakamalay. Batid kong malakas rin ang loob ni Daron. Kaya tiyak ako makakaligtas rin siya. Mahal na Hara, nalapatan ko na siya ng karagdagang lunas. Babalikan ko na lamang siya mamaya. Tabi sa Leshma. Ang buong akala ko ay wala nang natitirang mga kaaway sa loob ng palasyo. Simula nang nawala sina Tabon at Valtor. Ang hindi ko inakala ay may natitira pa rin palang mga kaaway. Ipapahanap ko kung sino ang nagtangkang pumaslang kay Daron at Shedruk. At sila ay aking parurusahan. Sumasangayon ako. Wala nga po ang sakari ang ito ang mga taksil. Pupulungin ko kaagad ang aking mga kawal. Ngunit aking napapansin din. Naigit pa sa isang kawal ang pagkagili mo sa amin ni Ave. May pagtatangi ka ba sa kanya? Isa kahibangan, Soldarius. Nakita ko kung paano ka mag-alala sa kanya, Armea. Kaya tapatin mo ako. Umiibig ka ba kay Daron? Tama nga ang aking kutob. Umiibig ka nga sa amin ni Ave. Nasaan ang kinamumuhian nating Bathala? Dito ko siya iniwan ng nakaratay at duguan. Ang kasumpasong pagdugo ng Bathala. Parang sa mundo rin pala ng mga tao ang ganap dito, mahal na Hara. Maraming masasamang loob at mga traidor dito sa Encantadia. Ang kadiliman ay palaging naghahanap ng buwa. Kaya kung totoo man na may laso ng sabi, ay ipinagdarasal ko na hindi ito kakalat sa iba pang kaharian, lalong-lalo na sa Lorraine. Kailangan nating makahanap ng nilalang at painumin sa Bathala ang kanyang dugo. Iyon ang magpapagaling kay Gargan. Sino naman ang ating iaalay? Tanak na!